Welcome po sa aking channel. Ngayon ay magluluto tayo ng cassava cake. Ang mga kakailanganin natin ay ang grated cassava, coconut milk, condensed milk, at macapuno. At gagamit din tayo ng mixing bowl at baking pan. Umpisahan na natin guys ang ating pagluluto ng cassava cake. Condensed milk, hindi natin siya ubusin para hindi sobrang matamis. Mga 3/4 na lata lang yung condensed milk natin. Hindi natin siya kailangan ubusin para hindi masyadong matamis. Pero kung gusto niyo ng matamis, pwede niyo rin ubusin yung isang lata. Next ay ang gata, ang ating coconut milk. Ayan. I-mix lang natin. Ating baking pan, i-grease natin siya ng butter, or kung wala kayong butter, pwede naman cooking oil. Yan, i-grease na natin para hindi dumikit ang ating cassava. So, ibubukas na natin ang ating mixture dito sa ating baking pan na nag-grease na natin ng butter. Baking pan ang gamit ko dito kasi nga maliliit lang yung mga baking pan ko na binili ng aking asawa. Wala kasi available na malaki. Preheat na natin ang ating oven. Natin sa oven. So ayan, hintayin natin hanggang sa maluto ng 45 minutes. So guys, after 45 minutes, ito na ang itsura ng ating cassava cake. So this time, lalagyan na natin siya ng macapuno. Balik ulit natin siya doon sa ating oven at hintayin natin mga 10 minutes at luto na siya. Cassava